Good morning. Today's mukbang is GOYABANO. Organic. Super organic. Oh no, everyone Kinuha lang is namin gone. sa aming garden. Charet, my garden. Sa aming ano. Kinuha lang to sa dyan lang, sa tabi-tabi. Hi, maing buntag. Good morning. Good morning, good afternoon, good evening. Saan man kayo sa lupalop ng mundo. Kain tayo, guys. Hey! It's a good afternoon. Mm. This is not good afternoon. This is morning. Okay. Did you see this, guys? Lamig kayo. Lamig kayo, ne. Muna ito, GOYABANO. Anti-cancer and full of vitamins. Snack rice. Pag rice. Ako. Maabot to. Nasaan na yung mga tao dito sa Facebook page ko? Ito, maliit to. Ito yung kinain ko ngayon. Ito malaki. Hindi ko kaya yan. Kaya. Mamaya pagdating ng kapatid ko, kakainin naman yan. Na, pag eat og rice lagi, bibi. Ay! Hangin na. Tapos ginoo ko. Cupcake. Lame. Baby rice. Nabusog na ko sa kuha ito ng kapatid ko. Sabi niya, tanim ko to eh. Tanim ko to dati. Iba ang nakikinabang, kaya ngayon kukunin ko to lahat. Ayun. Snack rice, anak! Shout out to you, Maridas. Maridas pa. Ayan o. Yan o, yan. Yan, siya. Yan. Ayan o, siya. Siya ang kumuha nito. Wala siya ngayon, nandun sa school. Anak niya. Kasi klase. May klase. Lunes niya. Nak, baby. Why Rice! did you say baby? Rice gani ba? Excuse me po. Yung ba sinishake to? Shake o ano pang ginawa nila? Sa akin, lafang agad. Snack rice. Marami pong benefits ang GOYABANO.
Kahit i-research niyo po, ang sarap. Lalo na kapag organic. Ang tamis. Yup. Magpuro ketchup yung gikaon ba? Ito, rice. Patatas. Patatas pop. Hindi ko na ito na-vlog yung patatas ko kasi nag-chat ako. Nakay mo cellphone. Not right. Mommy, who cooked this? Me. Hmm? Me. You? Hapit ko na maubos yung isang guyabano. Maganda ito kasi lalo na ngayon may sipon ako. May ubo. Excuse me po. Because it's so yummy, Mommy. Yeah, I know. It's yummy. You don't like this. Hindi siya kumakain. I don't like that, Mommy. This is yummy. Nak, please, your rice. Hi. Sino ka man? Who are you? Iparamdam ka. Please comment down and send star. Charot. Para makilala kita. Mommy, put some ketchup over here. So that I'll know you. Mommy, put some more ketchup over here. No more ketchup, anak. Anara. Now put it over there, Mommy. Alam niya, guys. Alam niya kaayo. Dito na to. Hindi makita ang beauty ko. Hindi makita yung beautiness ko. Ayan na. Ayan na lang. Excuse me po. Hi to viewers. Good morning po. Maabot ko na yung rice ni mo ba, nak? Excuse me. Please share my live. Everyone. I'm doing a live while vlogging. Ubos ko na talaga yung isa. Diyos ko, naubos ko na. Sorry po. Katatapos ko lang maglaba. Tapos, hindi maganda na ng panahon. medyo maasim na matamis na basta ang sarap. So, naubos na talaga yung isa. Grabe. Dami ito sa amin sa bukid. You know what? Guyabano is very helpful. Helpful. And this is very healthy. Healthy fruits. Nak, naubos na yung ulam mo, day. Yung kanin mo, day, hindi pa. Diyos ko, dolor.
Mmm. Ang sarap ng juice. Grabe, naubos ko na itong naubos ko yung isa talaga. Promise. Ito. Isa yan. Diba? Dami kong naubos. Grabe, kalami. Meron pa itong malaki. Ito. Malaki ito. Hindi ko na to kakainin. Share ko to sa iba. I-share ko to share ko sa kay sister. Siya yung kumuha nito eh. Who's Ako the lang kumain. sister, Mommy? Mami Mar. Mami Mar. Who's Daddy's cousin? What is that? Little puppy. Gracias a Diyos. Thank you very much. This is my GOYABANO Mukbang. Please follow my social media accounts, my FB page. Guys, who's watching now on my live, please support my channel by sending stars to help me to get more to continue my vlogging, of course. And pambili lang ng ulam tsaka bigas. Anyway, thank you very much for watching, everyone. Please like and subscribe my YouTube channel. This is Mami. Thank you very much. Bye-bye.